Ano po yan sir, natatanggal? Ah, nakatanggal pa siya ma'am kasi pag delivery tinatanggal talaga. Binalik ko lang po. Oh. So yan sir, habang binabalik mo sir, naka-ready na siya. Hmm? Naka-ready na sir. Ganun. Hmm. Pagtapos po dito mo pwede na lang mag-start. Video ko sir ah. Kasi no. Tapos pag trending natin sir para makita ka nila sa ano, sarap. Yan, okay na po. Start na po tayo siguro. Ah, Ito nga ron, tatanggalin mo. Pag tina-charge yung battery, sir, tatanggalin mo ulit. Ito po, start po tayo. Ah? Hindi na po siya tinatanggal. Hindi na. yan, Wala naman, yan na po. charge. May ano po, may charger po. I-explain ko na lang din. Pwede po kayong umupo para ano. Para... Sige, pakilala po muna ako po si Charlie, siya po si Gio. So we're from Sanco Solutions. Actually, engineer po kami pareho. Pero kami na rin po kasi nagte-train din minsan. Pero may mga application specialist po kami na. So hindi lang naman po transport incubator yung meron sa Ilmet. May mga anesthesia machine din, mga mech vent, mga yun, so mga turbine type na mechanical ventilator tsaka compressor type. May RT po ba? Wala. Wala. X-ray lang. Yung mga, X-ray tech lang. mga respiratory therapies wala. Kasi ano lang naman kami. Very District basic lang, kami. district lang po. So yun. Kasi kaya ako siya natanong dahil mas alam kasi nila to yung mga modes po ng ventilation. Anyway, pwede din naman po kayo basta supervise lang siya ng doktor. Ayan, so ito po yung itsura niya. Sa likod, ito po. May ano siya, shoulder strap tapos may Takbo! Dala-dala. Itong part na to, ito po yung mounting plate na pwedeng ilagay sa ambulance. Minamount siya sa ambulance para doon ma-mount yung ano, yung pinaka-ventilator. Tapos pwede ding ganin. Tatanggal. Kakabit pa. Walang Sinasabi. space yung ambulance natin. Mahigit. Ang hindi pwedeng i-mount. Sa sides, may mga pockets po tayo. Siguro start mo lang sa left. Sa left, yung pockets actually for battery. Pinabit ko na kasi yung battery dito sa loob. Tapos dito yung kanyang charger. Ito hiramin ko yung upuan. May zipper din po dito sa part. Sa right side, meron tayong packet for, ano lang naman to, instructions manual, quick instructions manual. Pero aside dito meron po tayong manual talaga na book. Tapos, tools. Meron po ditong may open range po tayo tsaka yung adapter bridge for pag re-refillan natin yung Oxygen. tank. Ano, yung re-refill niya. Yes. Ituturo ko din po mamaya kung paano siya. So yun. Sa harap, zipper siya. Is your manual po. Tapos may mga, kasi pala yung ano, yung saksakan ng charger. Malapit po ba tayong saksakan? Ayun, ayun. Abot siguro. O kaya... Dati ano tayo, extension. And aside doon, so meron din tayong oxygen tank dito. Tapos mga hose po para sa breathing circuit. Single link na hose. Tapos, ito po yung connector ng oxygen. From here papunta ng machine. Tapos, yung machine po natin pwede siyang i-connect dito. Pwede din dito. Damdaman. Or kung meron din kayong Yung centralized. centralized gas system. Pero ito po yung ginagamit na hose. Pero kailangan po kasi yung dulo is parang merong default type na adapter. Model.
Yung iba pang accessories, meron po tayo dito. Mga adapters. Mamaya papakita ko rin po paano siya ginagamit. Paano kina-connect. Tapos, mga filter, elbow, hose, mga something line. Meron din po ito mga bubag, tsaka oxygen sensor na papakita ko rin po kung paano siya kinakabit. One time lang naman po ito kinakabit. Papakita ko lang kung paano. Tapos yung breathing mask tayo. Tayo kanyang fastening strap. Tapos, start po muna ako sa ito po yung main unit alone parang nasa 3.5 kilograms. Pwede i-connect natin sa makina. Sige po. 3.5 kilograms and then the whole unit po is around 8.5 kilograms. Ito po capable of neonate, infant, tsaka adult na patient type. Pero yung neonate po, above 3.5 kilograms yung pwede. So sa connection po, ito po yung ginagamit nating connector for oxygen. So dito lang naman po. Hanap ko nga kung saan ako. Siyempre dapat para alam namin. Baka hindi namin connect. Tuturo naman po talaga. Oo, tapos. Tapos dito po siya sa side. Makita niyo po dito sa left side, sa right side ng machine, sa right pin, meron po tayong inlet Dito. for oxygen. Kalagay na dyan, sir. Pwede naman i-set up na. Hindi na Yes, tanggalin. si-set up po talaga namin. Oo. Para iiwan na lang namin na ready to use na. Oo, there. Thanks. Ito sir, may laman na to. Kasi bago. Yes, bago po. May laman po siya. Wala pala. Baka pala wala pala. Untype lang naman po ito. Ngayon po, para malaman yung level ng ng oxygen, may gauge po dito. So, ito po yung open niya. Ayan. So, Ayan, meron. may laman siya. Level of So, oxygen. may laman. Malalaman na may oxygen. Ayun, parang yung oxygen Yung din gauge na niya. may latelet. Tapos yung pag-switch on po ng gas dito. So, on nyo lang. Okay. Sa right side, so meron tayong port dito, mga ports. Ito po yung sa power. Ayan. So makikita niyo naman po meron siyang may parang mark siya. So, dito siya. So may cup siya. Tanggalin niyo lang po. Then, okay. Power. May indicator, Ay, sorry. may indicator po tayo dito ng charging. Ayan, Sabi nakasaksak siya sa AC. Then orange is charging. Pag nag-full charge siya po siya, mag-green siya. Green. Lilipat lang yun sa kabila. So yung machine naman po may IP rating siya pero splash proof lang. Hindi siya pwedeng ma-submerge sa tubig. Kaya minsan pag full charge siya yung machine, tatanggalin na po natin yung pagkaka-charge. Tapos Charge tatakpan po natin. Laging tatakpan. Huwag mo lang alisin, sir. At ipapang-shoot Lagi natin tatakpan. talaga. Mm-hmm. May takip, oo. Kakabit na natin sa ilong niya na CJ. Okay. So this one, ito naman po siya, port siya ng oxygen sensor na ikakabit naman din natin. Hindi nyo na po tatanggalin to, hindi nyo na gagalawin. Kumbaga pinakita ko lang po paano siya. Naka-set up. Set up. Ito po yung oxygen sensor. So usually tumatagal naman po ito ng 1.5 years, 2 years. Ilan set? 2 years. Mga 2 years po. Tapos, nakakabili. Consumable din po kasi ito eh. Nabibili naman po ito. Saan ko nakakabit sir? Pwede sa Ah, Shopee. hindi ko lang po sure sa
Sa mga online shopping. Shopping tapos ma-short Or mga medical supply. Doon sa... Ay, wala. Wala po. Wala ka. Baka meron sa ano yan, sa SM Gawang Charot. Nakakabit lang naman po siya dito. Sa amin po, pwede naman po. May stocks naman po kami nito. Ano naman po ito, Ano namin nalalaman yung ano niya? since under warranty pa siya, may ano po ito, semi-annual na PMS. So, kung June ngayon, Bibisitahin mo, around ano? December, bibisit po ulit kami for maintenance calibration. I-check naman po namin kung calibrated pa yung oxygen sensor. Pala pag-check, hindi pa nagagamit. Kahit minsan. Display lang. Tapos tatakpan ko na lang. So, hindi nyo naman na po ito gagalawin. Oo, ganun na lang. Ganun na lang. Okay. So, by the way, yung ano po pala, yung Sir, yung battery. isa doon, bali dalawa. Wala to. Wala to. Ano lang to? Abubuhay. Adapter for anesthesia machine. Pero, Marami kasi namang ito, pulsang pag- ginagamit kahit sa machine siya. So, pag hindi na namin alam gamitin. Wala na po. Ngayon, ayun po, yung battery po niya is, pag full charge po, pwede pa siyang magamit ng mga 2 to 3 hours continuous ventilation. Okay. So, sa pag-connect naman po ng ano, ng breathing circuit, so gamit lang po tayo nitong Ay, Ano may tama? Dami dyan? dito natin yung ano natin draining port. Baka mamaya mo sa bagay sa inyo. Walang extra na ganyan, sir? Next then. reusable naman po ito. Next then. World of Hindi naman, diretso yun. May max. Yes, sir. Ba't mas na din? Sige, habang kinakabit niyo po, kabit na natin yung iba. No, pinutunan na. Butang ng Hindi Lysol mo. Ay, sige. Pag hindi na kaya, meron siya. Ayan po, May ano bag siya. siya. Itong something tube is autoclavable. Pwede din siyang i-soaking. Punas-punasan. Saka nakabalot naman. Sige, kabit naman na natin. Balog na tayo. Sitan na. May cover siya. Socket. Ha? Okay, so ito po sa inspiratory port. Dito siya kinakabit. Respiratory. Inspiratory. Inspiratory. Ay, in. Ayan. In or out? Okay. Tapos, sampling tube. Makikita niyo po dalawa yung dulo niya. Yung tinato sa ER, ay sa ER, sa Ito pong part ambulance. sa dulo ng breathing circuit. Ito pong kabila is dito sa machine. Ito nyo may maliit, malaki. Dito po siya sa baba. Dito po. Maliit, malaki. doon tayo sa malaki. Hindi na yan, gagamitin na natin sa, sa ambulance. Tapos, last, Sa kabila. yung isa. Imbes na oxygen, pakatay yung letang. Nakapit na doon. Basta naka-ready. Ito naman dito po sa isa. Ayun, yun yung maliit na hole. Yan, okay na po tayo sa machine part. Doon naman po tayo sa dulo ng breathing circuit. Sa dulo lang walang hanggan. Yan mo na ito. Ito na po, gagamitin natin ito. Ito po makikita nyo may markings po dito ng flow. Flow, arrow, pupunta po doon. So ang connection nyo po niyan, ganyan po. Ibukok po. Okay. Tapos, On and off na po. Okay. Ito pong isa. Hindi naman ito papasok dito sa kanya. Hindi siya papasok. So, matik. Okay. Tapos yung dulo po kanina na sinasabi ko is 1. Dito po siya. Malaki maliit. Para lang po kayo nagbubuo ng ano dito.
Di ba lang sa matanggal yan? Ano? Ano na? Measure ba na pH? Ano yun? Numano nga. Ay, naman ti, ano na ma'am, liters per minute. Ito po yung isang sampling line dito. Hindi na tatanggalin kasi para ready na siyang Yes. gagamitin mo pero. Ang tatanggalin na lang po natin yung ano, yung sa JP. mas. Tapos yung isang Ano kung may pasyente yung isa. sa abak agad. Naka-ready nito. Para wala ng CPR. Isang elbow. Wow, matay. PCO2. PCO2 kun. Ventilator. Tinawag mga airway. Tapos yung white. White. Alam mo dahil. Umabinet mo lang ko lang. Ay ako, person na. Ito na po yung kakabit sa ano. Sa mask. O sa 82. Sa 82. Pag ano, intubate. Pero sa case na to kasi nagte-test pa naman tayo. Gamit na lang po muna tayo ng ambubag po. Testing lang naman. Sir, may tanong ako. Opo. Pag naubos ba ito, sir, yung reserve ba na namin gagamitin ng Sige po. Di ba po pag na-monitor nyo na ubos na siya, pwede po tayong mag-refill na ituturo ko din po mamaya kung paano gamit ito. Pwede din po siya i-refill. Ano? So, bali nga, dito pang refill ang dali mo. Kasi DJ, question ko nung maibusan. Kasi pag-bit lang Ang din. dami di ko kwada, di ba? Nag-refill da. Kasi baka... Ito po yung ginagamit for refill. Meron sila. di Itong ba? tools po. May pang-rep. Oh, marunong tayo to Yun, upgrade. ito. Oo. Ang alam ng mga boys yan kasi nagre-refill sila dati. Turo ko po. So, okay na po tayo sa sa connection. Connections. Yung navigation na lang po ng machine. So, makita niyo po dito yung screen natin, mga 5 inches TFT screen. May buttons po tayo dito na may equivalent selection pag nag-on na po yung machine. So, ito naman po yung power on and off. Ventilation mode, magpapalit tayo ng ventilation modes. Inspiratory hold, menu for settings, setup, calibration na very hindi na natin gagalawin as end users. And manual bagging, manual ventilation. Kung pipindutin nyo to, automatic magbibigay ng hangin. Ganun na kayo. Instead na Okay. dito po siya pinipindot. Hindi, parang may ano siya, di ba? May, wala ba dito? Automatic Automatic ba yan, sir? Di ba? Yun ang order ng CPR. doktor kung ilang ang CCA. Yes. Automatic po siya. CPR I mean, may motor. capability din po siya na mag-manual. Alay, try mo nga ng girly pang mantagong mo. Ano dito? Yan ang buga. Para alam. Sige nga, sir. Sige po. Para yung operation. Pupunta din po makikita tayo. natin. Yes. Oray ka And bago. then, meron din po tayong rotary switch for selection. Patay So, tayo. pag-select, then pag-e-enter. yun lang. Then, dito is yung adjustment for FiO2. Ayan ang sinasabi ko. FiO2 and tidal volume. FiO2 at saka mga ano kung Tidal ilang volume. percent. Yes. Oo. So, switch on po natin. Pagka switch on po natin, tunog. Meaning, nagsa-self-test siya. And self-testing. So, okay naman. Wala naman pong error. Ngayon, pagka-open ng machine, papipiliin kayo kung anong patient type. Adult ba yan, child, or neonate. Adult na lang kasi So, sir. pag nag-adult po tayo, since naka-zero po muna to, no? Select lang natin. So, ito yung pinaka-interface natin. Makikita nyo po dito yung graphs, tapos yung other parameters yung na measure po ng machine. Then, yung selections. Pero paano tanggalin yung sounds niya? Okay. Sa case po kasi na ngayon, ayun, nag-alarm po, auto deficiency. Meaning, baka po nakasara ito. Baka Ayan, nervous di pa siya. Ayun, Oo nakasara. nga, yung oxygen nakasara talaga. Tapos, bubuksan nyo rin po. Sinara natin kanina. So, nag-error siya kasi wala pa po tayong sineset na Lagyan po natin ng konting tidal volume.
Tapos FiO2 is ganyan. So, Yan na yung sinasabi ko. yan, nag-error lang po siya kasi kaka-set pa lang po natin kasi nung FiO2. So, nire-reach niya pa po. Tumataas pa yung value nung FiO2. So, hintayin lang natin hanggang ma-reach na yung sinet natin na FiO2. Mawala na po yung alarm. Yung mas, saan nila? Tani, ano na, example na lang dito. Kunyari ito po yung lungs ng patient. Well, Hangin niya. So, yan, wala na pong wala nang alarm. Okay na. Ang FiO2 natin Ito is yung 46%. lungs ng pasyente, kunwari lang. Pasyente sir ito. Hindi, Ano, dito ito po. yung Hindi ka na mag-ambo. Tapos ang inusan na lang pala, dito mo tayo kang example na. Hindi na ang sabi ko kulit sa pasyente. Dito mo. Ayun. Diyan? Dito Ano lang po ito? Dito mo. Isipin nyo lang po, lungs po ito ng patient. Hindi kaya nga. Ito yung lalagay ko. Opo, dyan po. Pag nilagay po kasi natin yan, mag-error. Walang balik. Ano lang pang exhaust po siya. Normal po yan. Hindi kaya dito. Hindi, Katumbang tama dito. Much better kung naka... Katumbang dito. We remove this. Bukas Next, daw. ganito ba magtanggal sir? Outlet. Asa na yung mask? Oxygen mask. Yan na yung pressure ng oxygen na pumapasok sa Yes. pagka nakaset. Kasi ano bang record na? Ay, open. Ano po yung normal na FiO2? Hindi. Walang... Depende yata sa ano. Okay na po. Sabaw, nakaset up na better. Maubos sa oxygen. Okay na yan. Para anong... Sige. May mamaya. No adult child and infant, pare-pareho na ito. Okay. Diyan mo daw. Kung may papabago po si Doc na parameters, sabi niya, palitan natin yung modes. Ito lang po, click niyo lang po itong mode. Then, ayan po yung different modes natin na alam naman ni Doctor. Kunyari, ang instruction niya is palitan ng SIMB. Alam niya na po kasi ito. Set Mga up, spontaneous set up nyo na lang. Pero po, ito po kasi si Doctor ang nagde-decide kung anong parameter, anong mode na gagamitin. Pag pinapakita ko lang po para pag in-instructan kayo, alam niyo na po kung paano magpalit. So, kunyari, yan ang gusto pa din ito. Okay. Then, press niyo lang. Tapos yun, nag-switch siya ng mode. So, currently nasa AC tayo. Then, pag pinapalitan niya po yung frequency, select niyo lang po ito. Then, kung sinabi po, gawing 20, increase lang po na. Then, enter. Dito frequency. Yung tip, kunyari pinapalitan niya, yung 1. So, yun lang po ang gagawin natin. Ayan. Tapos, kunyari sabi niya 100%, o kaya mga 80% oxygen. Ayan lang po, nag-increase yung tidal volume. Tidal wave. So, ganun lang po. Tidal volume. Ilang liter yan, sir? Naka 3.40 na. Yung liter ng oxygen. Ilang per Bayan, minute? NCM. Bali yung LPM yan, sir. Yung Lota. Eh, 3.27. 3 liters per minute. Yung isang flotan? Anong yung flotan? F total po. Ay, Frequency total. Kailangan kung ano yung select mo dito. Yung bilis nung bigay ng hangin. Pag binabaan po kasi natin. For example. Yung intervals po nung medyo babagal po siya. ay yung frequency. Yun yung tinatawag na tidal volume. Nakapasok ng hangin. Yun, kaalis
Frequency So, total. depende. FIS. Ay, susulat tayo. So,